Things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to. Ngayon halo-halo mukbang tayo. Ito mga ingredients natin. Nakamix na siya lahat. Mix na. Tapos gusto namin guys yung natural ice. Kasi para mabawasan lang yung ice sa labas. Mukbang baka mo. Natural. Tama na, hindi mo na mailagay yung ipitay sa ice kasi. Hindi mo na mailagay yung leche plan mo tsaka sarap naman ng leche plan. Bagong gawa ko yan. Fresh na fresh talaga yan. Kulang ka na ice. Diba? Haluin mo. Halo. Na hindi mo na mahalo kasi pinuno mo na ng sobra. Dapat pala binawasan natin ng ingredients. Halo. Anong ginagawa niyo rito? Ikaw na naman. Ang init kasi. Halo-halo mo na siya. Masarap ba? Relax. Relax ka ah. Init. Anong lasa ng ano? Anong lasa pala ng ano? Ng snow? Di ba hindi mo na siya kailangang durugin? Parang may kahoy yan. Ba't mo naman sinamahan ng kahoy? Baka nasama pa yung mga bato-bato dyan. Haluin mo maigi. Huwag mo isama yung bato. Ang kalat mo naman magmukbang tabi rito. Lagyan mo yan ng ilagay mo yung leche plan mo. Matamis na siya. Leche plan pa. Kinamay na. Madaling matunaw yung yung ice ng Masarap? Masarap? Nigas yung kamay. Akala ko mamainit. Init. Yung kapitbahay natin. Pag-ice ka naman ang kain. Masarap siguro yan lagyan ng yung tawag dito. Ang baboy nitong kumain eh. Masarap siguro yan lagyan ng yung tawag dito. Yung makapuno ba? Saka yung ubi. Tigas ng ulo mo. Pag inulit mo pa yan, ito ang pupukpuk ko sa'yo. Tapos kumain. Matulog. A few moments later. Silipin na natin yung nagmukbang ng halo-halo. Kung buhay pa ba yun. Buhay pa ka.
buhi. Buhi pa man.